Hi everyone! Welcome back sa akin channel, si Frank po ng Panlasang Pampanga. So, kamusta po kayo? Ang lulutuin natin ngayon ay isang comfort food na ang tawag ay bali prawn. Ito ay originated sa India. Comfort food po ng India to. So, kung medyo sawa na kayo sa tempura, ito ang magandang gawin o lutuin, alternative ba. So, meron tayo ditong hipon. So, ang ginawa ko, binutterfly ko po siya. Binukaka ko siya ng ganyan. So, nilinis ko na siya. Ang gagawin natin ay imamarinate natin siya. So, ang unang gagawin natin ay garlic. Garlic kung 1 teaspoon. So, ilapit natin dito para medyo makita ninyo. Pagkatapos ginger. Ganon din, same din. Same amount. Tapos meron tayo ditong turmeric. 1 teaspoon. Tapos, paprika. 1 teaspoon po. And then, lagyan natin ng konting chili powder. Pang pakagat ba? Half teaspoon. So, tapos, pepper. Half teaspoon of pepper. And then, half teaspoon of salt. So, mag-squeeze tayo ng lemon. Half po ng lemon. Hugas kamay. Tapos, i-mix natin. I think dagdagan pa natin ng lemon. Gawin na natin isang lemon. Ayan. Tapos lagay natin yung ating mga hipon. So ngayon, habang minamarinate natin ito, gagawa tayo ng sauce. So, iwan muna natin. Pagkatapos, gagawa tayo ng sauce ngayon. Ngayon, gagawa naman tayo ng sauce. So, ang main ingredients ng ating sauce ay tamarin paste. 2 tablespoon. Sa Pilipinas, may mabibili kayo nito, yung tinatawag nilang taramindu. Parang nakabilog siya. Pero kung nasa labas ka ng Pilipinas, sa mga Chinese store, meron ako dito galing ng Thailand. Pagkatapos, lalagyan natin siya ng 2 tablespoon na brown sugar. Ngayon, half teaspoon ng cumin. And then half teaspoon din ng chili powder. Lagyan natin ng konting salt. And then water.
Tapos i-mix natin. Ngayon, sindihan natin yung kalan. Medyo pakuluan lang natin siya. Yan, medyo kumukulo na siya. So ngayon ang isusunod natin, magpa-fry na tayo ng prawn o shrimp o hipon. Ngayon, ito yung ating gagamitin para pampalutong ba. Meron tayong dalawang itlog dito. So, scramble natin. Tapos, meron tayo ditong cornstarch. And then, meron tayo ditong cornflakes. Ito yung cereal na nabibili. So, ang gagawin natin, i-crush lang natin siya. Ito yung pinaka-sikreto niya para maging malutong siya. Actually, ito, na-curious lang ako kasi napanood ko sa favorite vlogger ko na food vlogger. So, tinry ko siya and then masarap talaga siya. Kaya, isi-share ko sa inyo kung paano siya gawin. Mamaya makikita nyo kung gaano siya kalutong. Iba-iba ang technique ng pagluluto. Ano? So ngayon, una natin gagawin, ito yung hipon natin, i-dip natin dito. Pagkatapos dito, tapos i-dip uli dito. And then press natin para dumikit siya. See? Tignan nyo. Then itabi muna natin. Gagawa pa tayo ng marami. Ngayon magpiprito na tayo. Ito bali ay yung kinalabasan ng ating So madali lang itong iprito. Huwag masyadong patagalin dahil baka masunog. See? Ang bilis lang. Golden brown. Ang bango. Tignan nyo.
So ngayon, ang gagawin natin, i-prepare na natin. Ito na yung ating finished product. Yung ating bali prawn. Crispy prawn. Ayan. Tapos yung ating sauce, lagay natin sa gilid. Yung ating sauce. Matikman nga natin. Ang sarap niya. Ito yung pwede nyo ipagpalit sa kumbaga alternative sa tempura. So, anyway, maraming salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na. Thank you for watching. Bye!